When Christ was on the earth, Happy Sabbath Day, mga primary! Ang lesson natin ngayon is about Doctrine and Covenants, Section 87, Verse 8. So, ito, pinag-usapan ay about peace is found in holy places. So, i-define natin ano ba ang holy place. Sabi natin, ang holy place, temple, at saka mga chapels. We consider na the holiest place is yung bahay ng ating Ama sa Langit. Pero, what if kung wala pa tayong capacity na makapunta sa mga bahay ni Heavenly Father? So, i-define natin ang holy places. Ang holy places, eto dito tayo makaka-feel na secure, ayan, at protected, loved, and comforted tayo. Siyempre, dito rin natin nararamdaman that we are safe. Sabi sa DNC, Section 87, Verse 8, therefore, stand ye in holy places and not be moved until the day of the Lord come, for behold, it cometh quickly, saith the Lord. Amen. So, how can we stand in holy places ba? Yun yung tanong. Siyempre, we can stand sa holy places by being a good companion. Siyempre, kailangan lagi tayong better version of ourselves kahit man tayo ay nag-iisa or may kasama. Siyempre, dapat lagi nating nararamdaman ang Holy Ghost sa sarili natin. Kasi pag nandyan ang Holy Ghost, makakapag-decide tayo ng mas maayos sa pang-araw-araw. Okay? So, in control of our thoughts and action, dapat yan. Minsan, di ba, may mga nagawa tayong kasalanan or nagdadaan tayo sa mga pagsubok. Maganda na pumunta rin tayo sa mga tamang tao na lalapitan natin para humingi ng payo. May mga cases siguro na pag tayo ay may nagawang kasalanan, lumalapit tayo sa ibang tao na nakakapagpahamak sa atin. So, dahil dito, kailangan piliin natin yun. Tapos, huwag nating hayaan na magkaroon tayo ng bad thoughts sa isang tao. Siyempre, sabi nila, ang spirit daw nananahan yan sa mga puso at sa mga tahimik at payapang kaisipan. So, make sure na huwag tayong pupunta dun sa mga lugar na sa tingin natin hindi pupunta or hindi natin mararamdaman ang Holy Ghost. Ayan. So, sabi dito, standing in holy places can help us become holy. Pero syempre, ang pagiging holy, hindi siya agad nandyan sa'yo. It's an acquired virtue that makes, para ma-perfect mo siya, kailangan tayo mag-practice. So, ano bang mga dapat nating i-practice para makapag-stand tayo sa holy places? So, number one, practice listening. Siyempre. So, we have to practice to listen to the Spirit and siyempre, be obedient. Pag naramdaman nyo po ang Holy Spirit, sundin nyo kasi alam ko na maganda at saka tama yung direction na itinuturo sa'yo nito. Pangalawa, practice being morally pure. Hindi lang tayo dapat maging obedient, dapat pati sarili natin morally pure din. And then next, practice being reverent. Okay? About sacred things, i-practice natin na maging behave tayo sa araw-araw para mararamdaman din natin ang Holy Ghost. And then, syempre, the Lord told us that to come unto Him, He can make us holy. Pero paano? Syempre, by having regular prayer and scripture study. Sabi nga ni President James E. Faust, I believe reading the scriptures is the best washing machine. Ayan, best washing machine daw siya for uncleaned and uncontrolled thoughts. Okay? So, regular tayo magdasal at magbasa ng scriptures para laging in tune tayo sa spirit. And learn to have a loving feeling for
forgive and have peace regardless of what is going around you. Practice creating an environment of your own filled with the Spirit of the Lord. And syempre, in closing, I encourage everyone to have to do whatever you have to do to be able to stand in holy places and not be moved. To stand for truth and righteousness regarding of the situation. Siyempre, sabi nga po ni President Hinckley, stand a little higher and let the nobility of God's character shine through our lives. And my dear primary, I would like you to pray tonight. And siyempre, ask the Lord to walk with you and let Him be your companion all of your life, every day of your life, so you can return to Him for so that you can return to that home you long for. And syempre, the holiest place